mga Pinoy na boksingerong nagbigay ng karangalan sa ating bansa at hinangaan ng mga bagong pausbong na mandirigma. Sa pagtubo ng mga bagong henerasyon na ating magiging pambato sa hinaharap pagdating sa sports na pampalakasan. Iba't ibang pangalan ang umuusbong at unti-unting nakikilala na mga nagmula sa iba't ibang sulok ng bansang Pilipinas. Sila ang papalit sa mga magigiting nating mandirigma. Kaya maaga pa lang ay hinuhubog na at ipinamamahagi na ang kanilang karanasan sa ibabaw ng lona. Kaya ang pag-uusapan natin ngayon mga idol, ang isang Pinoy na boksingerong lintik bumira at siguradong magiging world champion pagdating ng tamang panahon. Tubong lungsod ng Mandaue, payapang isla ng Cebu, ay matatagpuan dito ang isa sa kanilang pinagmamalaking boksingero, ang bagitong si Christian Añadas Araneta, o mas kilala bilang Christian Araneta, ay nakatadhana na papalit sa trono ni Cuadro Alastian Riel Casimero, na kung saan magiging world champion din ng bansang Pilipinas. Siya ang tinaguriang The Bomb o bomba ng Philippine boxing. Isa sa tinuruan ni Casimero ang boksingerong ito. Maging sino ni Ito Donaire ay kanyang naging mentor dahil likas ang talento ng batang ito mga idol sa pagiging isang boksingero. Dahil bata pa lamang ay nabatak na ang kanyang murang katawan sa maagang pagtatrabaho. Kaya naman, likas at normal na lamang sa ating bida na mahirapan ang husto at lumabas ang malabombang kamao nito. Hindi nga makapaniwala ang ilang magagaling na boksingero na nakalaban niya dahil sa tindi ng kamao ng ating pambato. April 1, taong kasalukuyan, sa Hoops Dome, Lapu-Lapu City, Cebu, haharapin ni Christian Araneta ang isa sa pinakamatinding makakalaban niya na si Jack Rawut na nanggaling ng Thailand. Sa mga hindi po nakakaalam mga idol, veterano na ang boksingerong ito at masyadong magulang. May kartadang 42 na panalo, 21 dito ay kanyang pinatulog sa ibabaw ng lona at 3 talo lamang. Samantalang kalahati lamang ang kartada ni Christian Araneta kung ikukumpara sa Thai Fighter na may 23 na panalo, 17 ay tinapos via knockout at 2 talo. Bagamat sa Cebu, ginalap ang laban na ito dahil sa pagkakaiba ng kanilang kartada ay heavy underdog pa rin dito ang ating pambato. Nanonood sa laban na ito ang mga mentor ni Christian Araneta na si Nonito Donaire Jr. at John Riel Casimero. Kaya kahit man mahirap manalo ay kailangan magpakitang gilas ng ating boksingero. Sa unang round ng laban, kita ang liksi ng Thai na kalaban kaya hindi nito inasahan na madapa sa gitna ng laban. Kaya nagpakitang gilas ang dalawang magkalaban. Awesome to see you, Doc Jake, for this. Pinag-aralan ng isa't isa. Top 50. One of the best lightweight and the best puncher. And you do that. Ang kalaban ng Christian Araneta. That goes to show how professional they are. Pangalawang round ng laban mga idol. Tuloy naman si Araneta sa pagbato ng mga solidong suntok sa Thai na kalaban nito. Ang ganda ng sidestep ni Araneta doon. Look at that. Ang ganda yung Thai fighter. Patapunta doon agad si Araneta. Next. Balik eh. Sa pangatlong round ng laban, ang lakas na ng suntok ni Araneta. Pero parang hindi tinatabla ng Thai na kalaban niya. Kaya tuloy lang ang ating pambato sa game plan nila. Deficit up once more later on. That's a long term thing for them. Sila kasi, no? Interesting ba? Nakakagulat naman yung mga birada ni Christian. Pang-apat na round, nagiging agresibo na ang Thai boxer, kaya medyo napapatras niya ang ating pambato. Ginagawa ng Thai, matatamaan siya. Uppercut and the Thai now unloading. Good body shot from Chris. I think yung Thai is... Good left hand! Sa panglimang round naman mga idol, nakukuha na ni Araneta ang tamang timing at distansya
at nakakapagpakonekta ito ng mga solid na suntok sa tayong nakalaban. Again, this is round number 5 and this will be scheduled for 10 rounds. And Milad, so far, Ananet has the edge. Yes, for now. Yes, and he's good for letting him go inside. Just trying to make muscle. Good. Pang-anim na round, gusto nang tapusin ng ating bida ang tayo na kalaban. Ngunit may tibay talagang dala at tayo sumuko sa laban. He tries that. Your conditioning coach. But the dagger is there. I don't see the row of our hand. Before this fight. Nasasaktan ito tayo. I'm surprised. Pero yung thai fighter at this juncture, 7th round na tayo. Oh, di ba? Oh, di ba daw. Good right hook. But if he keeps doing the same thing, I mean, I don't think... I don't know, something special about that left straight. Didn't just... Oh, look at that. Sa pang-8 round na tayo, mga idol. Accurate na masyado ang ating kababayan. Naging malakas si Mero ang kanyang mga galawan. Magaling umiwas ang pambato nating kababayan. Habang laging sa pool naman ang tay na kalaban. We are in off. So, marami yung tay na process. He's the one moving forward, but still Christian is us. And the counter body shot. Pumasok ng talaga. Siya magagawa dyan. Sa pang-9 na round, dito na nga po sasabog ang bomba. Maliksin na masyado ang ating bida habang malaking pinsala na ang natatanggap ng kanyang kalaban. Kaliwat ka ng suntok sa bodega at ulo ang natamo ng TIE Fighter, kaya hindi na kinayanan, sumuko na ito. Ayan, medyo nagkakaroon na ng participation yung crowd. Kasi nagramahin siya eh, parang masakit, ang hirap pumasok pag yung chat mo. Pinapanakain na ba yan? Medyo nasasaktan siya, nakikita mo sa facial reaction niya. That's what you were saying! Sa tindi ng bombang kamao, napapalit kay Casimero, ay isinuka ng TIE Fighter ang puso at atay-atayan nito. Kaya naman, napabilib si Casimero at may papalit na sa kanyang trono. Si Christian Araneta, ang boksingerong suportado ni Cuadro Alas, Gianriel Casimero. At ang pinakalatest fight nga po ng batang ito, mga idol, ay nito lamang January 26, 2024 kontra sa kapwa Pinoy na boksingerong si Arvin Magramo, kung saan ito ay naganap sa Nustar Resorts and Casino sa Cebu City para sa IBF Light Flyweight Title Eliminator. Yeah,
Sa sagupaan ngang itong mga idol ay ipinakita ni Christian Araneta ang malabombang kamao nito sa Pinoy na kalaban, kung saan unang round pa nga lang po ay tinapos na agad nito ang laban. Ano ang masasabi niyo mga idol sa bagong usbong na batang boksingerong ito? Paki-comment lang po ang inyong opinion. Maraming salamat po at God bless.